Hello, kuya. Oy, ano? Namamalit ka humay? Oo, naman ito kinumay. Dede. Ay, ito mumayain. Oy, ano? Mapatong ako. Mapatong ka? Oo. Ding kayo ni. Ako nito bagong akuan na Bay, kinawat mo yun eh. dili. Aw. Ito akong kinuha nito, may tag 19. Tagdisinibi. Oo, pero kikitaon ko, alay iba na spotted, ba't maulos? Di, mao pa ito. Kitaon ko ha? Oh, sige, sige kita. Ala. Kitaon ko na. Kapte, kuha na good kapte. Ano, okay naman, no? Maulos. Yung maratang kapal kini, maulos, spotted din eh. O spotted din duro, maulos. Kuha na takilit pa rin tini. Tag City. Tag-city. Oo, di man makagamitan. Spotted din eh. Ano? Sige, sige, sige. Ikaw tunalay, bako na diri ka. Ha? Sige, ikukan ko na lang ito. Babalik ya. Ano ya? 5 kilos. 5 kilos. Sa tanan, bali 5 kilos. Oo. Ato sige, dito sige. siker, ato dito nabao. Ato nabay, ato ta kasawa. Oh, ato dito na ako, korda. Oo, kuha na dito ha. Ito sa ako, ikakato ko na na. Iwad ka dito, ha? Barato mo na nim kapalit. 5 kilos na kayo. Spotted mo. Upahon mo, upahon. Oh, sige, sige. Makato na lang ako. Dali ko dapat na tao. Mga 20 kilos ini. Sige natin pag inukoy, pamilingin mabubukas natin. Ay, man kita makakabugasin mo. Wala man ako trabaho. May ada pa dito, pwede mo pat mapatong. Ay, nagbabalit dito nga baga. Maulos-ulos kan ito mo man ito. Grabe ka na mo na. Hello, kuya. Oy, ano? Namamalit ka humay? Oo, naman ito kinumay. Dede. Ay, ito mumayain. Tungod tutak humay. Aw, at gawas. Tara, kukuha ko. Pagkatay ka magupit yung humay. Tara. Adto man nila. Di ba yung Himads meal ito? Di ba iba tumadi? Oo. Oh, good man ano? Ano? Grabe ka humay ka mamugatan. Oo, mabukat ito. Mabati ka yung humay magupit yung klase. Mga pa itong Bigyan klase. ko na ya. Sige. Tawag ko na. Mabati ko na humay magupit ko din. Pero yung klase ng waray-waray. Di mo may... Mga pa ito. Oh. No, kumara-mara. Magdakmon po ko tiya kuhan. Magdakmon ko yung mga angyara ito. Kuhan mga unuran. Oo. Sige, sige, papalit ko dito yung ko na. Sige. Sabi daw. Nakapatong. 150 kilos. 150? Oo, 50 kilos. Mahal pagod. Iyo pa tumit iyo humay. Ako na dito. Ato dito pa ako. Napay na kasawa dito ha. Ato dito? Oo. Ay. Ibilit yung cellphone number. Kaya kinangga ko cellphone number ha. Sige, sige. Okay, sige. Kaya ito man ba? Sige kaya ni. Ano, may try lang natin. Itry la, kaysa wala kita bugas. Magutom na nga ni baby ha. Oo, sige na kato na. Tara, obli ako. Oo, sige, sige, tara, tara, dada ito. Sige, may kamag-upay. Ito ka bubukat pa ni baby. Ano ba ito? Bis na pag-asa, pagpipiyos na yung pag-asa na. Oo. Pare, mapatong kami pare. Ano ni Humay? Oo, Humay ito, mapay ito pare. Pare, tan mahal pare, kaya nag-inisog ta kasawa. Yan ang manis. Kita na pare. Kita ko ha. Tagbuhat ang kilo ulit Humay. 19. 19. Pero kung 50 man doon nabaten kayo na pare. Di, rin, nag-19 na tako din eh. Mupay na klase kayo nagpatong ako. Mupay ito, bagulat na ani pare. Mupay ito klase niya Humay. Unuran na niya Humay, unuran. Unuran? Oo. 50 tapos. Oo, kanina. Bakit? Sige, naman na. Juan, hindi ba kakaya mo lusunod ng ulo na ba itong? Hindi na siguro. Hindi na ako ito, hindi na ako. Pasensya, hindi ko. Malulugi ako ini. Huwag ito, maripag kami ni kaunon yan pare Michael. Wala, kaya may kaya ako, namumunan ako pare. Ano mat mo pa ito? Ano ba't mo pa Sino, oy, ikaw man na ako nakita niya yung kanina nga, umagilit ka nagkumpaan. Makilala ka mo, babe? Okay ka, talaga na ko kayo nakamuhan dito. Ano man? Masige ka. Direk mapalitin mo, May. Pero makakorta kayo, makapalit yung bugas. Balik, ano man? Kung saan na latak, kukuha ng timbangay na kita. Sige ka. Ano man, babe? Sige, sige, sige. Para may bukas kita na yan. Sige. Ano ya? Kita hala kung pwede. Mga pa ito. Hindi, hindi ka mo. Oh, ano ka na? Juan, 10 kilos. 10 kilos? Oh, 10 kilos. Oh, dito. 10 kilos nga naman. Sige na, pero kung diri ka, diri ako. Pero ako, nahigrabe yun. Juan. Ang kagido, ini. Babe, ano man, babe? Masige ka. Sige, nalaki ito kaysa tuwari kita karalitin sa Pagsabot ka mo na ako, pagsabot. Dito, babe. Ano man ini? Sige, nala. Sige na na. Oo. Ano man, 10 kilos. Tag 15 kilo. Bale, 10 kilos, tag 15, 150. Oo.
Ato ulit to. Cashier, kuha na na't bayad ha. Ini, Ito na. Dira ito kay Mono Sindoro, di magagamit ang lightom. kita adi. Di ako gamit, adi. O gitu Tara, ka. ato rin may ating na pilit sa ako. Kay damot ang mapid to. Tara. Sige na, ito na. Lulok ako na lapit ba? Bungas. Sige, nakata ako. Sa ini.